Jeremias, Kabanatang 13. Ganito ang sabi ng Panginoon sa akin, Ikaw ay yumaon at bumili ka ng isang pamigkis na lino, at ibigkis mo sa iyong mga bayawang, at huwag mong ilubog sa tubig. Sa gayoy bumili ako ng pamigkis ayon sa salita ng Panginoon, at inilagay ko sa aking mga bayawang. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na ikalawa, na nagsabi, Kunin mo ang pamigkis na iyong binili, na nasa iyong mga bayawang, at ikaw ay bumangon, yumaon ka sa Euphrates, at ikubli mo roon sa isang bitak ng malaking bato. Sa gayoy yumaon ako, ikinubli ko sa tabi ng Euphrates ayon sa iniutos sa akin ng Panginoon. At nangyari, pagkaraan ng maraming araw na sinabi ng Panginoon sa akin, Ikaw ay bumangon, yumaon ka sa Euphrates, at kunin mo ang pamigkis mula roon, na iniutos ko sa iyong ikubli mo roon. Na magkagayoy yumaon ako sa Euphrates, at hinukay ko at kinuha ko ang pamigkis mula sa dakong aking pinagkublihan. At narito, ang pamigkis ay bulok, hindi mapapakinabangan sa anuman. Nang magkagayoy dumating sa akin ang salita ng Panginoon na nagsasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon, ayon sa paraang ito ay aking sasayangin ang kapalaluan ng Huda at ang malaking kapalaluan ng Jerusalem. Ang masamang bayang ito na ayaw makinig ng mga salita ko, na lumalakad ayon sa katigasan ng kanilang puso, at yumaong sumunod sa ibang mga Diyos upang paglingkuran, at upang sambahin ay magiging gaya ng pamigkis na ito na hindi mapapakinabangan sa anuman. Sapagkat kung paanong ang pamigkis ay kumakapit sa mga balakang ng lalaki, gayon pinakapit ko sa akin ang buong sangbahayan ni Israel at ang buong sangbahayan ni Huda, sabi ng Panginoon, upang sila'y maging pinakabayan sa akin, at pinangalanan at pinakapuri at pinakaluwalhati, ngunit hindi nila dininig. Kaya't sasalitain mo sa kanila ang salitang ito. Ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, Bawat sisidlang balat ay mapupuno ng alak, at kanilang sasabihin sa iyo, Hindi baga namin nalalaman ng bawat sisidlang balat ay mapupuno ng alak? Kung magkagayoy sasabihin mo sa kanila, Ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, aking pupunuin ng pagkalango ang lahat na nananahan sa lupaing ito, ang mga hari na nakaupo sa luklukan ni David, at ang mga saserdote at ang mga propeta, at ang lahat na nananahan sa Jerusalem. At aking itutulak ang isa laban sa isa, sa makatudbagay ang mga magulang at ang mga anak na magkakasama, sabi ng Panginoon. Hindi ako magpapatawad o maaawa man, o mahapag man na sila'y lilipulin ko. Inyong dinggin at kayo'y mga kinig, huwag kayong mangagpalalo, sapagkat sinalita ng Panginoon. Luwalatin ninyo ang Panginoon ninyong Diyos, bago siya magpadilim, at bago matisod ang inyong mga paa sa mga madilim na bundok, at habang kayo'y nangaghintay ng liwanag, ay kanyang gagawing lilim ng kamatayan, at pagsasalimutin niya ang kadiliman. Ngunit kung hindi ninyo didinggin, ako'y iiyak na lihim dahil sa inyong kapalaluan, at ang mga mata ko ay iiyak na mainam, at dadaluyan ng mga luha sapagkat ang kawan ng Panginoon ay nabihag. Iyong sabihin sa hari at sa ina ng hari, Kayo'y magpakababa, magsiupo kayo, sapagkat ang inyong mga kagayakan ng ulo ay nalagpak,
ang putong ng inyong kalwalatian. Ang mga bayan ng timugan ay nasarhan, at walang mga bukas. Ang buong Huda ay nadalang bihag, buong nadalang bihag. Inyong itanaw ang inyong mga mata, at inyong masdan sila na nanganggagaling sa hilagaan. Saan nandoon ang kawan na nabigay sa iyo? Ang iyong magandang kawan? Ano ang iyong sasabihin pagka kanyang inilagay ang iyong mga kaibigan na pinakapangulo mo? Nawari iyong tinuruan sila laban sa iyo? Hindi baga mamamanglaw ka ng parang isang babae na nagdaramdam? At kung iyong sabihin sa puso, bakit ang mga bagay na ito ay dumating sa akin? Dahil sa kalakhan ng iyong kasamaan ay nalilis ang iyong mga laylayan, at iyong mga sakong ay nagtiis ng karahasan. Makapagbabago baga ang Etiope ng kanyang balat, o ang leopardo ng kanyang batik? Kung magkagayoy, mga kagagawa naman kayo ng mabuti, na mga bihasang gumawa ng masama. Kaya't aking pangangalatin sila, gaya ng dayami na dumaraan sa pamagitan ng hangin sa ilang. Ito ang iyong kapalaran, ang bahaging sukat sa iyo na mula sa akin, sabi ng Panginoon. Sapagkat iyong nilimot ako, at tumiwala ka sa kabulaanan. Kaya't akin namang ilililis ang iyong mga laylayan sa harap ng iyong mukha, at ang iyong kahihiyan ay malilitaw. Aking nakita ang iyong mga kasuklam-suklam na gawa. Sa makatwid bagay ang iyong mga pangangalunya, at ang iyong mga panghalinghing, ang kahalayan ng iyong pakikiapid, sa mga burol sa parang, sa aba mo, O Jerusalem, ikaw ay hindi malilinis. Hanggang kailan pa magkakaganyan?